So this is our seafood sinigang. Okay, so for our seafood sinigang, we serve beside table. So ito lahat ang purpose kung bakit namin siya gustong ipakita sa mga guests namin kung paano niluto. Una is para makita ninyo na fresh lahat ng ginagamit naming ingredients. So from seafoods up to vegetables, lahat yan is fresh. Especially the vegetables, we use only organic vegetables. Okay? So this broth is cooked with pork and shrimp. And a lot of tomato. Kaya siya rin. Okay? So the broth will go in first. So, hot stove cooking is a traditional way of cooking. Especially sa mga maraming cultures sa iba't ibang mundo, ginagamit na ito as way of cooking food. Especially sa Chinese country, ganito sila kung paano magluto ng hotpot. Yes. And plums. Shrimp. Sampaling kita. Oh, masarap. Sila unang tumikim eh. Hindi ko pa natikman. Hindi ko masabi sa'yo. So, this is the river rocks. So, it's been sanitized and cleaned overnight. And then, then we cook it all day long. So, ito na yung magsisilbing apoy, yun yung magluluto dun sa mismong sinigang. Oh my God. River rock. Theatrical experience. Yung broth. Saan yung broth kasi? Before isa-serve sa inyo, mami, tatanggalin yung mga... Kasi baka... Luto na rin ganun. Agad. Wow! Go girl! Ang intense mo! Lalo mo ulit ang final ba? Final ba siya? Actually, pati ito sa actual, ito yung maunang isi-serve before dumating yung mga ibang pagkain ng guest. Masakto, once na dumating na yung lahat ng set ng pagkain nila, lang. So, parang ano yan eh, habang inaantay nyo, sa tabi nyo din siya nalilito. So, maraming... Iniim namin, gusto rin kasi namin makakay ng mga tao kasi maraming tao sa panahon ngayon na hindi na nila alam kung ano yung mga classical or cultural way kung paano niluto mga pagkain. So unti-unti gusto namin siyang buhayin, which is dun sa kung ano yung way na gusto namin sa mas modern na paraan.